Hello mga kainis! Nako, pag naghahanap kayo ng place na matatambayan ng gabi, tapos hindi masyadong crowded, punta kayo dito sa St. Vincent, Bayambang, Pangasinan. Ayan, so meron silang big parol. Ayan ang aking mga kasama. Diba? May entrance nga lang. Ang malawak din ang kanilang parking. May entrance lang, very minimal, 20 pesos. Yeah. Oh, hi kayo, Ferrer. Hi! Basta? Hindi, ang mga mayaman hindi nag-ahal. Paano ang mayaman? Ah, ganyan lang pala. Hi! Sa mga so we're here in Bayambang. Wow! Bayambang. Ito po sa so it's the tallest bamboo structure in the world. No? Actually, kita po natin sa likod mas matangkad, mas mataas po siya kaysa sa Statue of Liberty sa New York. So, ito lang po natin yun. O, ano ang version ng mayaman doon, friend? Ha? Paano ang version ng mayaman? Ang mga mayaman hindi kumukuha ng mga details yan. Basta hindi lang yan. Mag-appreciate ng beauty ng art. Oh! Yan. Exquisite. So, ano masasabi mo sa sa statue? Hindi gumagalaw. Yan po yung isa sa mga misteryo dito po sa statue po. Hindi po siya gumagalaw. Kung makikita niyo po, steady lang po siya. Kung paano niyo po siyang nakita noon ay hindi po siya nagbago. Yan po ang misteryo ng statue. Okay, tanungin naman natin ang bagong-bago. Madam, ano masasabi mo? Hello, good evening. Good evening sa ating lahat. We're here at St. Vincent. Yeah. Bayambang! Bayambang! Si Morrison. Ikaw ang sinabi niya? Ito pa ang bagong namin. Bagong promote. Congratulations! Parang dapat mag-move tayo. Masagasaan na tayo. Masagasaan na po kami. Lumipat po ang aming team dito po sa Bayambang, Pangasinan para tingnan ang mataas na struktura na makikita po dito sa buong Pilipinas na bamboo. Hindi ko alam. Ang St. Vincent. O ang... Nasaan na si... Ayan, ang ganda rin ng kanilang paparol. Nasaan na yung dalawa? Nasaan na yung ating mga binayarang artista? Wala na. Wow, ganda. Punta kayo dito. Konti ang tao. At syempre, mag-pray tayo dyan sa loob. St. Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. Pwede bang pumasok dyan ang mataas ang slate? No foods allowed in the chapel. Oh, maganda kasi dito, Ferrer. True. May aircon. Ang gandang ikasal. Hindi ka pagpapawisan.
Madam, ano pa ang pinagdasal niyo sa loob? Ano pong pinagdasal ng isang mayaman sa loob? Yung mamanage mo yung pera mo ng tama, hindi siya mapunta sa mga hindi maayos na investment. Ganun ang ng mayaman. Oh, okay. Pinag-pray mo rin ba yung mga kapwa-tao mo? Yung mga kapwa mo mayaman, hindi. yung mga hindi mayaman, sila yung pinag-pray. Pero yung mga kapwa ko, hindi na. Hindi na? Kasi kaya naman na nila yun. Oh, okay. Ano yung tumahan sa balakay? Hindi tayo pa. Ina, nagtatanong. O, unik na tayo may kakahangit santuraan. Ay, sige, go. Saan, Jack? Ay, photography. Oh, pang Instagram. Instagrammable. Patterns. Sir, saan na po ito, sir? Ano na po ito? Ano eh. Okay, narito kami sa kwarto ko, sa altar. Wow, kwarto altar. Yung altar namin. Honey, di ba? Honey! May ganito rin kami sa ibang bansa. Oh. Pag ganitong winter, meron din kami yung painitan. Dangdangan. What is dangdangan? Yung dangdangan, basta yung mga pusal, iipunin yan. Doon magdadangdang. Ah, okay. Ang ganda naman ng room ninyo, walang bubong. Ganyan talaga. Built-in na ano yun. Yung troposphere pag-aari namin. Binili na namin yung mga troposphere. Kumusta yung ano natin, transaction natin din sa Ionosphere? Sa biosphere. Ay, yung biosphere closed deal na sa atin. Okay na rin. Ionosphere on process. Oh, ang ganda. Sabi nila nabutas yung ozone layer. Actually, binili lang namin yung part. Sa Oh. bahay. Kasi namin ang pollution. Grabe pala. Iba talaga yung yaman nyo, madam, no? Binili namin yung ozone layer. Pati ozone layer, kaya Para nyo protektahan yung bahay namin. Ah, okay. Station of the Cross pala dito. Oh, station, okay. Pak ni St. Vincent. Pray for us. So, ayun, pero with the ano, yung may ano yan, Metal sa may metal sa loob. Ah, okay. Kawayan daw yan, pero may metal sa loob, mga And the kaan. kawayan is processed. According po sa aking pagtatanong, ginagawa po ito, ang worth po niya is 80 million pesos. At wala pong ginastos ang gobyerno po dyan dahil yung 80 million pesos po ay dinonate po ng ating mahal na mayor, Cesar T. Kembang. Oh, ang daming alam. Ikaw, wala kang alam. Ako meron. Oh, ano? Lahat ng sinabi ni Sir Johnson, tama. Wow! Meron din siya. Papatalo ba ang asawa? Ang mga mayaman kasi nga, katulad mo nung sinabi ko kanina, hindi sila masyado sa mga detalye. Hmm, Ano lang, okay. info. Ganun lang. So, ikaw yung binibigyan ng info. Ah, okay. Ay, Ay, be. Station of the Cross. Ang ganda. Nice. Nililibot namin siya, mga kaanis. So, ganyan po kahaba. From there, sa likod, hanggang dito. Yan ang ating mga kasama. Sino na yung feeling mo, friend? Feeling? Ano? Feeling Oh, feeling Carla. Anong pinag-pray mo kanina? Bakit nasa front row ka? Bakit nasa row 1 ka? I just thank the Lord for the blessing. Wow. Ano yung blessing Thank you po mo? dahil of course dahil nagkita-kita na naman tayo. Wow, plastic! Oo. Siyempre nito si Ruby Rodriguez. Feeling Ruby. Up close. Yung parol, ang ganda din ng parol, mga kaanis. Very solemn dito.
Ang ganda nung Christmas lights in fairness. I-recommend mo ba ito? Feeling Yeah, mahal? 5 stars. 5 stars. Eco-friendly, open space, safe po para sa mga sa pandemic. At walang pumipiyo. Of course, walang pumipiyo. Kanina pumila kami, nakakababang loob kami. Yung pala, pipiyok lang. Gusto mo ng bundok, meron. Gusto mo ng element of nature, meron. I think Ah, soon to ganda be naman. magkakaroon ng mga Siguro pang-pang pag madaling dito. araw dito, lalong Ganito maganda body na of pag water. maraming stars. True. Dito dito ang view. Sana dito gawin yung jamboree na susunod sa Ah. Earth. Mga kaanes, ang cute din ng idea na pinalibutan ng halaman yung ilaw, di ba? So, there. Sa mga ganitong panahon po, may mga nagpapasaya sa atin. Thank you so much for watching, mga kaanes. Hindi ako nagpagkita para ma-expose or ma-highlight ang mga sikat. Kagaya niyan, sa Pilipinas. Wala naman. So, wala din tayo. Thank you, mga kaanes. Bye!